ikaw gana. Silipog niya dra sa hayag, kay abi niya makakuan siya. Dagpay! Diyos! Ano nag-ipantag naman siya? Layo, papan ba? Narao? Narao? Naman, iwalis na. Baga! Layo, papan! Ito yung kasangay mong lupad-lupad. Sige, o, ano? Diba? Di naman kayo pag imong kuko. Dakpan, Los. Alawaya. Okay, wala yun. Okay, hindi mo dapat. Bye. Na, diba? Para kayo. Isa naman na, baby. Dapat yun. Ito kayo balik sa kuryente, no? Ikaw, kaluksungan juga na siya. Ako na lang magkawan ba ni Iringan? Wala, karoon na akong space din ha. Ano na? Sudlo na tagabog na rin, baby. Panggisi na ni mo. Saan nung pagtanggas ko ko? Saan na? Sus, no. Sige, ikaw. Okay. 1, 2, 3. Attack! Dali! Da. Ang tip ko mga marinig yung atak. Magising na! So na na sandstorm. Tura ang pati oh. Ay sige glantar dito. Kaya wag dito lumos lang kita. Siglaw yun. Yung pati! Sige, ikaw. Sus. Ito ka na eh. Hindi nalimpyo na natirang labisan ako. Sige na. Basta yan. Dili, ganun po siya. Kanang excited siya na kaluksuhon naman kayo na. Paabot na niya, mulihok ang kalapate. Mulihok na, mulukso na siyang pilit. Ang puting kalapati ba? Sumugano. Kung ano ka na siya ba, excited na kayo ba? Kanang atat na. Ay, saan daw nagpala yun? Disi. Kano daw mamilos? Ay, pati. Lihok pati nak. Hindi na lagi mo lihok pati nak. Sumugano, gabi ng pati. Kasi ikaw ba? Tinuod din sa drawing na yung ani, no? Maganda na ikaw. Nainip na mo palangga.
kung anong likod ko. Pwede kang kasag-aswang sa dagat. Sa likod. Pwede stop. Hindi na luligo. Stop naman siya, yes. Ayan, dalawa na lang. Tulog sa sila. Ang baby nila, kailangan na sa aircon. Giinto ka, Los. Sayos, daglalos. Padang mata, me. Hinihinay. Hinihinay po na tayo siya. Nilingkod naman na. Ang gamot ulit. Ano oy? Ito man. Di na sila muliho. Kupang.